Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigan. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, ito dahito yung programa kat maibasa na kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Hindi nga rin, irugi papagayam nga ibasa. Apa, si Buso ka pala, nagsidaak iti sinikinisa nga petsay. Sagudayin nga rin, idi kalman laeng nga pagkasalitaan ni Robert. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tama kasangpet kami kani sweetheart ko dito'y balay. Ni Didit manong nemi. May isang estudyante. Third year college na manong. Tinagas ko di eskwela da. Inawis ko dito balay para iti dinner date. Birthday ngamin manong nemi ni Papa. Estudyante isuna dito taddan may sangatawen si po dagmang obisina iti bangko. Nobiyak manong nemi ni Didit na kursonadak iti na minsan ngayon umay na panagdeposito dito bangko ket siya tinang sawa keng kuan. Na kursonadak manong nemi ti kaya kasla imal o pamagina dagiti umas asul nga mata na dagiti bibig na tingipan na tipingping na duwakalid na sa barbuna ni suna manong kasla may sa alimuken ti pamagina. Anong namin dahil tinangrugyan na iti panagam-amomi kinididit na alak ti number na tawtawagan aging ka nanubya kisuna. Imbaga kang kuha naman nung namin nga isunto tagbaling nga asawa tabaruak pa kinapudno naman nung namin ket imbaga kang kuha na nga awang pa girlfriend ko ngam kinapudno na adan ni Carmen. Napaidam ni Carmen manong namin. Nagkaraduaran kami at dakang palang iti third year college iti adun relasyon mi kini Carmen. Ngem. Alamin adumeten manong naming kinidaw ko ken kuha ng itad ng tikinabirhen ng emsan na kayat agkasarkam kanupay. Kaya't nung pagarigan taniya didit manong nami tibang ited iti bagi na kanya ore sampay nagturpos. Isunto ti kayat kong ikasarman. Inima mo karod kada papa kini mama kastamat tayo kadig dituang apada na nga babae nga inauding mitisuna kakapsat ko. Feel at home ko nanda ket awan man ti panag alumiim na nakilangan nga kaslabayagin nga makitenden na kada kami. Kinapudno na timulong pa nga naginaw iti malpas kami nga mangan. Edi ta makapanganen edi ta malpas den nga naginaw manon nemi. Oh, nitulod na kon. Robert. Nasapa pa Ano nasapa pa? Kinimbaga kalahanan kinitatang ko nga. Umayag lamang rapi dito Di mo ko na yung umiyana. Sumat ko matibagad niya. Ang tumapasama ka data. Robert, palpal ka naglagi din ni tatang ko no. Umiyana. Sige, ang ka umiyan. Yung sumrek na palang dito sila. Ha? Adi pakita ken ka. Ala na. Adi pakita ken ka. Ipakita mo na dito yung latan. No, may katisilan ko. Medyo inggoyod ko anong naimi kat nalukay mata si Murot. Hindi manong naimi tamakastrekan dito si Led in lako tiridaw kat nagington. Allah, ano ti pakita mo? Dito kinamatyok. Allah, Robert,
Inarakop ko iso naman. Robert, I love you. Robert, umayk lang makipangrabi, datat nagtulagan na. Ang tsakpay na nga. Dobyak ti mga. Alam, kanuwari si ka. Dobyak man ti mga. Tilang pakpakam. Sa balit na ti sindam. Dito kahit mo si Den. Kinunak ba nung name di ba ba akong t-shirt ko kat na Robert, tsaka nga, tagbasbasak pa lang. Saan ganto pa yan? Saan ganto may bayan, titi? Inamalakmanin nga napahot, ti panaglanang di kini pipigmi, kabayat nga inalak ti imanak at impapatpat kon manong name dati batuta. Robert, didit, didit, pagkalan namat manong name dadad nga maarit ako nam. Inikat kon tirawatin na nikat kon tibrana kat ni kaniramkam kon manong name di kini virgin nga mansans ng Robert, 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 loko. Nagsida ka lang nga itayin ni Timur. Nagmayat, Robert. Robert. Agsinamit ka gayam ti mansanas. Robert. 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 Manong name amok masigurado nga saan nga makapagkadkad pa ni Didit. Kasano ko mapay ka makapagkadkad manong. Kasta ko na yan, manong name, ti panangaman ko kari bibig na, kasta kung ti panangan ko kari ti mansanas na, kawayatan mo't nga pagkapagkalan na, manong name, ti murton to. Kaya't mo matimangan, kinunak, manong name, kat impababak, ti ulo na, sana insak mo lang, ti murton ko, kuno, binagkat ko iso naman ng naming ang paid na ti kama ngayon saan na inariyaan ti morton. Habang isumat nga na ipaidak kat ni siyempre aking ngatuak manong mga ni ti morton kat siyempre kuakmat ti tilapia manong nami kat kastawanan ti panagbarakbak nga inigup-igup kon ti lineng ta manong nami at tilapia kakasusirap sipa kon ti ulo na kon Didit. Robert. Buhain manong name no nang rabi kami tay anangan dinobleme manen tinagdiner. Morton manong name kan tilapia nga awan asang. Kakapapaot dahit ang eksena manong. Naging ka kaslasaan ko na red manong name tiriknak baka kumakit no pumusit-sit itingiwat na ko na. Nagbuling-lingak manong nin nagbaling-lingak kalbasan na nagbatog manen dagiti bibigmi nagbatog manen ti barokong mi nagbatog dagan ti posong mi manong aging kang ambiat kon ti panakit narsuot din na pana manong name mismo na pasentroanen ti ulo ti tilapia. Robert. Buhain manong name awanin ti bibiyang mi numangig dari iti asog ka na rin ang mi tagarimi iti unag ti silet ko. Kaya mamulatan ta papakin ni mama manong name nga talaga nga kinalikakom ko at dan mapasamak kada kami kinitidig. Buhain manong name binurak ko ti kristal nga salsalmet-metan ni Didit Birhen ni Suna. Kaya kastaw na itiyaman ko manong name kapatayimpahin ng tiyamin namin na. Yam nagsangit ti Suna. Saan ko mapay lang rumping tinapasamak ka data, Robert? Si amin. Nagbabawi ka? Saan kang tumapaypayan? Kasi nung jak matungpal talapaap ko makapagradua. Aman. Makapagtulpos ka, sweetheart. Sige manin, ha?
Gawit ako nalta, rabiin man, maminsan langin. Itulod ka to, no problem. Patay ba to di kotsek, tap na listo ta may tulod ka sa di balayo. Robert, nagmayat gayam ro. Oro, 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 oro. Di, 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 oro, oh, di, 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 oro, oh, di, di, Robert, oh, di, di. Namin duwami pa yung manong ni. At kalbasan day ta, kasi niya alisto ng tinagrubuat. Sublik maten ti short ko ken sandok manon nemi inala kon ti tulbak kotsek. Intan ti tulot kan. Oh, apek pakapakang ka. Oh, si amin. Di mo ipadpadlaw. Madlaw tulagi di tatang kininanang. Allah. Nagbabawi ka? Saan? Saan tantang ulo-ulitin na? Saan tantang ulo-ulitin? Alam, nisok ko lang. Ngam na taas pagarikan na mailiw ka. Tumawag ka lang kanyak, didit. Kasagana ka mang paragsakin ka. Agragsak ta nga doa. Saan nga napukaw ti komunikasyon mi, manon nemi kini didit. Yorore ko lang ti panangabis na. Tayo magana idi nga saan na kaya't pa nga muulit. Siyak ko man ti mangabis kang kwa na manon nemi ngam busy akmat. Kinabudno na kati matanda na kati conference sa San Fernando City nga nairanamat nga kaduwak ni Carmen Mano. Da kami nga duwa ti pinagkuyog da nga napan nakikonferensya sa San Fernando City. Nakalugang kami manon nemi ti bas. Agkotsay kam kuma. At arawat lugang ko ngam saan ko pinakondisyon sa mesa. Saan nga mo ni Carmen tag-drive. O masumblat kanyak. So, commute talatan ko na. Nagkaamay kami manon nemi itinagtugawan iti bus. Kat syempre, rabiit pa nagbiyahe mi. Wait manong. Tamasapong namin nga masapa. Iti panakairog iti conference. Gabota kayo na kami syempre manon nemi ararakupe kisuna. Nalamisan niya. Malamis nga ti aircon. Basta partas. O nga basta partas na paspas. Ulos ko, kas kapaspas mo. Ni daytay, bastos ka. Apay nga salusok mo tapag. Loko ka. Apay nga salusok mo dito kulap mo iti baro. Nabara ha? Nabarat na kulap ko, diba? Isba. Robert, iba't ilisim. Saan gusto natin? Kain gusto pa eh. Loko to, hintay sa lagsak mo peta. Igamam taman sanas ko sa may sublad. Uy, bastos ka na eh. Tumpahin ka. Gusto natin. Irwar mo. Ikatam. Tano saan? Tumpahin ka. Panawang ka to eh. Una saan ka magsinakin ka. Ikatam. Mesa. Tuwa. Di mo ikatin? Sige man lang. Kinunak nga masurunak mano. Impes ko mga maaros direk na. Saan kat siya. Agtung paragmat nga dagos. Isinak ako na. Kasla. Mabutay nga man makapukaw kay ni Carmen. Anya pala sa pulag manong nemi kay ni Didit ko nakitinakim ko. Ngayon ito yung bangag, tiriknak, manong nemi kaslakay kahit kuwatlayang ni Carmen, gabo siguro tanabayag kami. Second year college kami pa lang edi. Irinto tanididit manong nemi kat awampay ti makatawan mi. Awampay ti makatawan nga agpeso kinididit manong nemi nga madan na pasama kala kami. Kabayatan ti konferensya manong nemi, na-check-in kami ti hotel, adu kami. Tiamok iniakit agkasilad kami kini Didit. Ay, ni Carmen. Ngayon sambat kami nga kasilad to ba kay lalaki. Babae na kakasilad, lalaki na kasilad. Anong name doang aldaw ken na may sang arabi de a konferensya. Sumaro nung arabi manong name siyempre mauding arabiin. Nagiinom kami mano.
Iminumet ni Carmen. Ano din naman? Red wine? Tsaka, ang mamatin brand ko, brandy. Carmen, una kita datay tigit ti bye-bye. Mabaling ka din nga, mga alak ka ta, punom tabasom, takastakmat. Inta tigit ti bye-bye. Agpag na. Sige, mayata. Yan tangit. Mauding arabihin. Yan tangit. Agay na yat tamin. Manong nemi iti igit ti baybay nga mismo nagdalupesak kami. Igamay latamat ti baso mi. Namanin uminumak manong. Balik na akong tinom ko. Uray so na. Edi indisok ti basok manong nemi sa ko ginulping inera ko piso na. Carmen, oy. Carmen. Robert, di ka gangangaw kasta. Anak ka gangangaw. Nambarte ka. Oris siya. Nambarte ka nga daw. Oy, amangin. Nakatukaw nga mi manong nemi ngagsinsinipit. Bumalas met ka na kiti agek ko. Papanan na ko mga di maaros manong nemi. Kuhan manong nemi kas taon at ingkam panagkinkinagat. Aging kang impaidak manong nemi edit na okrad ko ti bits tahoy. Edit na kaedan manong nemi sublat ko ti tenged nang inagkan. Oh, Robert. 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 Lino ka isak. Tip barukong na manong nemi. Inikat ko ang pababati brana. Sa kurinugyanan manong nemi namalan nga kinakat-kagat nga kinaramkam dagiti virgin nga mansanas na. Oh, Robert. Robert. Panagsinsinoblat ko manong nemi nga ninanam kininit kinaramkam kinakat-kagat manong nemi ni kiti mansanas na. Nagbayad ka din manong nemi ti panagpubingpigsa nagiti asok ka na ring engnang ipalais ti pumigpigsa nga puloy nga umuy-uyong nga rumungrungsot ti daluyon nga agpasag agburak iti kadaratan. Edi katekon manong nemi ti adda iti baba ingkawid na ti Robert, no. Sapay. No. Robert, no. Saman. Impilit ko. Saman, no. Umanay latan ti kastoy. Kinapay ko ma. Kasi siyempre, narugyan tan. Ituloy ta sampay. Saman. Samang ipapatipat. Mas lamang re-repan manong. Di na ba't la ipalubos. Masturo na ko. Di ta ka man langan ko na. Paidam ka man. Ha? Sorry. Pagsakit ang lati ulok. Naaros ko lang aratin direk na. Kastawan iti paot pa naglips to lips ta. Nabayagpeng nga napanak iti barukong mo. Mapandan ti ultimatum. Di mo kaya. Ang bale. Taori ka sanot pa nagpapasuin ti barokong ko, anak mo nagsikog dita. Ngayon dito nga ron. Abay mabuting ka kung mangagsikog. Nakasaka na kung magkasarking ka. Umukbad nga sa ala ka sisyak tinobyam. Ana? Amumad lang sisyak hanga sisyak tinobyam. Tati ka timumati kanya. Sa mga isa, dito igit ti baybay naglokokan. Abay awan ti hotel. Sige, nanda ka natin. Ang nga mabaling nga ti kwarto mi nga at da ka mga talo ka mga babae. Di na kwartuyo, mano kay nga lalaki talumet. Di man kita tabakante. Tag-check in ta. Oh my God. Baamon. Awan mo ko. Wala natin, pinasarding mo at kami na dagos ita. Oh my God, tindahan. Oy, Robert, uray nak. Oy! Robert, oray nak!
Kasusurod man na imi. Sakit lang ito ulok, bitin ko na. At na nagididwa nga kakwartuak pa nung naimi ti kwarto, iti sumreka. Ala, dakabit gindin turog da. Pare, ilak man dyan daw. Si kalaturo rayam eh. Napa namaya? Panito ikit ti baybay. Tingarot ka duwam. Napamati kwarto da na. Pati ikit ti baybay, pare. Pamulat ta. Girlfriend ko eh. Di kayo kumamang check-in, nagkamang kita, bakante ang kwarto yung tayo hotel, tayo di pagkanan nyo. Nakita na kami. Wala, sa kamlapi, manawin tayo. Di yumat na ituloy. Bitin. Huwag nga ron. Lokot to yun, nagsirip na gayam mo, nagbuya na gayam mo, Taanang nga ron nga rin na mabuya man, nakaparparada. Siguro manong namin na takang nga tatios to nga lugar na ala kunti kay kayat ko. When, nadamok ko man ni Carmen. Pinatas ko manong namin nga tinawagan. Sinong batan? Hello, apay nga tumawag ka pa lang. Nabiti na kayo. Makikita ito bakante ka kwarto? Tapos si Jetta. Saanin? Among pagmayamanak, tawan na pasama ka datang. Among magparparik na kanya kung saan nga si kakin siya at kagasat eh. Ito pa man. No talaga ko mga sisyak lang. Di ka kuman nakanubiat sa bali. Awan sa bali nga nubiak. Di ka nagulbod. Abit ko na awan ti tantanda na ka magbantay ka. Sino di estudyante nga nangat ti didit. Oh, di ka makapagtiyan. Carmen, sika ti patpatik ko. O makita? Di talaga dapay sa bali nga girlfriend mo malaksid kanya. Sika ti patpatik ko orak man. Ada ka din napasama kyo ka rin nga didit. Awan pa eh. Susabo. Dahil nga kinagaraw mo. Kaya nagaraw mo dading estudyante. Kadwa na ng estudyante ka nagaraw. Baglagin na namintin ko, kinabirhen ko nga naggraduate ti college. Gabong arti kinaimot mo eh. Hanga kinaimot na ito Raramidek, Robert, panagsakbay. Kaskas di manong name na paidam ni Carmen. Idento tanitidit manong name tinawaga kisuna. Didit? Ay, Robert, sir. Abay, ada sir na. Kuwa na. Estudyante at mga opisina ka. Kumusta kan? Gustoy. Imbag tasangan nagbalinan niya. Dato una niya pag yung manak. Hanggang sa mata makaputot. Talaga nga saan? Ano? So nga konti magdanaga mo, rin maning mapasama ka nata. Sigurado ka. Nga, tsak makaputot? Na-aksidente ha, kini. Kina-apektaran na ito kwa. So nga, ang bagay doktor nga, saan ako tuwa makaputot? Basta? So nga pagdanaga, Ana, I miss you. I miss you too. Yan talagang saan ka makaputot? Oo, naputot. Nasiko kang kakawanan na makaputot. Sige, ano nga, sige. May nakalan dito eskwela. Tagpakadak di ba lang ang maladawa? Sige. May kalan dito eskwela yo. Napang gamit yung mga nga restaurant, manong nemi, naka-uniforme pa ilayang gabot na estudyante nga rod, manong nemi ni Didit. Tangan kami, pinanginom ko iso na champagne, manong, iminong met. Nemi mas tiromansata na ka. Kadi, Intan, apa napasal din ka? Didit, no adda mga bagang girlfriend ko iso na. Ang kamamati, ha? Apa, ala. Baka no damat makipingat ka niya ka?
umas asidag ni Carmen Manonemi. Hi, Robert. Dito ko ng awan ti relasyon nyo kani Didit. Ano, yung bagang paglibakam ni Didit, di ba? Ito, natuktalan kayo. May kayo nag-date dito eh. Uy, iminom kayo pa ya. And then, after here, sa dinuti pa panan nyo, hingga hotel. Carmen, saan ka kumang iskandalo? Saan ako nag-iskandalo? At pabarko ang iskandalo? Babayin ko na na bagi. Robert, asin na? Ni Carmen, kaobsinak. Ken, oy, Miss Estudyante. Sayang layang ti masakbaya, balasang ko, ading ko. Ha? Tilang kinababayam, ti gun-gun-gun ni Robert. Ngamsan nakapod nung ipatpateg. Siyak ti patpateg na. Boyfriend ko iso na. Girlfriend na. Kung ni Robert, nga at may baga nga girlfriend na iso na. Kat sang kong patyen. Tinulagan na kaya. Di takay man layangin. Pimanawen manunemi ni Carmen. Kung namitay nga, awan sa baling ng girlfriend mo, dapat kaya. Saan ko girlfriend ni Carmen? Abingan siya nga, kinabudno na. Kaya talagang atapakbitkan ka. Ditakan, Didit, urahin nak, Didit. Ingkawid ko manong, Didit, urahin nak, ibatan nak. Didit, urahin nak. Di ka mahilaw ka niya, mahilaw ka. Ibatan nak ko nak, tumpahin ka. Kinuna naman ang name isot ginimbatak. Dakit din mang tumpakan niya ka babae? Susapo, apay. Apay ko mga mamilitak. Dakdakay lang, di babae dito lobong. Tiyablo. Manong name napanak idibanda nga nagturungan ni Carmen. Biniaklatan manong name ni Didit. Dito nga restaurant manong name kata ada division na. Wen, iti ayan na manong name nakiktuta kidi makita nga da katutos na nga lalaki. Lungkot to nga babae. Sumatin na kayang kadate na. Nagpatpata kambot kayo. Imbis na dagang kanakuwada manong name. Excuse me. Robert? Carmen? Sino iso na? Ti lalaki tinagtimag manong name kat kinunana. Sweetheart. Sino iso na? Oy, sir. Partner, pare. Siyakti mo na nga nagsaludsod na sino ka? Oh. Carmen, sungbatan nak. Siyakti mo nang nagsaludsod. Sino iso na? Well, boyfriend ko. Manong nimi sinong batan nakit inulit mo't tilalaki. Nga kadate ni Carmen no asinuak kang kuana. Para sa akbaitan nagsaludsod. Carmen, sino iso na? Well, he is my ex-boyfriend. Nasungbata rin kita sa lutsod ta pare. Siyaktag daw ha. Sikat ex. Kasta. Sa bagay, nalpas ako dato ka babae pare. Namin adokod nga linuglog. Dita kayon. Oy, bastos! Sabi ka naman bastos. Saan nga naimas na taga babae pare? Napagsit pa isang aw na kita daglit na. Katawa ak marong naming adapait kanuot-ut ka na isurot iti katawa. Napanak manong name iti bar. Nagorderak manong name iti hard liquor. Brandy. Pundador manong. Lunduwa kang dagos ti baso sa ko yung dagwab. Sabi akastoy. Nagkadalagi din nga napukaw, hindi kita ba? Duwa nga babae, di biyag ko. Diyos ko. Ngayon, nasyat mo't kunak.
Tanudok talak nga malaksid kanyak. At napalagayam sa bali nga lalaki, itibiyag na siya Carmen. Yung mga pingata nga, napaidam kanyak. Uno, pati ka din dyan lalaki, kit papaidaman na. Balbasan na kadilaeng ni Carmen. Nairoon na nga talaeng nga talagang ang date na, kat nakita na kami, kanididit. Uno, inrantada nga ta, ngag-date damat, kaputa mo nga nag-date, kami kanididit. Parang nainom ko, hindi kong tahoy, kat dandali jak na yawid ti kotse. Nasakit ti olok manunay mi tinakabigatan na kat saan na ka nakastrek ti opisina. Tinamag ni mama kanyak manunay mi noon niya ti problema. Niya ti problema mo yan, anak. Kada ito lang mapasamak ti kastrikan ka. Kabukadi ka na yan. Apay nagsina kayon kini didit. Mama, di matata Carmen mo. Sa nadapay na didit mo. Isusapo ya. Doon namin kada kayo kalalaki ta, di kayo mapnektibay may sa pagsusukutin nyo na gini babae. Sa itag problema ka. Apay awan kayong kini Carmen, ni madamat ni Didit. Wano ni Didit ti awanan ngit ni Carmen. Magpadpadod ang ngawan. Anya? Tapay. Nagbibinis to kami. Susapo. Namuan ni Carmen nga ni Didit. Ni Didit, namuan namat nga ni Carmen. Uwan mama. Di makadakes, nakalalisto na kang sukat ni Carmen. Tsaka mo. Kakmawatan. No talaga nga, dan relasyon da, iti nga lalaki, wano, inaramat na lang da dyan lalaki, tap masaktan nakmat. Tap no balsan nakmat, iti naramit ko. Ngayon maumpay na pasama ka na kami kini Carmen, mama. Ngayon ni Didit, adan na pasama ka na kami. Anyang itati problema. Asino ka nakuha dito sublihat? Kaya no, sino ti patpatag mo? Kaya mga ipatpatag palaing ken ka? No ko na nga naduktalan ni Carmen nga tapay sa bali nga babae ti biyag mo. Kaya't nakapay nga ta. Kastamat ka ni Didit. Namuan na nga dalad kayong imuno na nga misuna. Kaya't nakapay nga ta. Tsaka mo mama. Kaya no saan na ka nakayat, di kiti doa. Ubing nga matpay. Nagaduntat sa bali nga babae. Apay, problema ka ni babae. Ano dita? Nga madamdaman ng nemi nga ni Didit ti pakasayanga. So saan ko tawagan ni Carmen manon nemi oren o din dinalapos kami sabat-sabat kami nito opisina saan ka maging inunit. Sakya din ti sumuko. Anyata mo, basaan nga virgin, kalpasan nga nag-date nga lalaki. Tinawagak manong nemi ni Didit. Nagsusuri Pakawalan na ko ma. O ilawan kami kini Carmen. Gabatikas dyan nga napasama. Talaga yung sinan akon. Sinoktan akon nga dakos. Uno, adapi ka din dati. Sakbay nga, natuktalan na tagat. Adan sa bali ang karisyon na. So, adya akong kahit so na. Promise, Didit. Agasti ka kinkan. Kata, orayak ti pa nagturpos mo. Kat tulungan ka itong sabot trabaho. Tumulong ka to pa yun. Da problema ka rin kapsat mo. I love you, Didit. Robert, kasla amin sa nga ibagam kat saan ako nga mamati. Among once ka nagulbud kan, ulbud amin nga ibagbagam. Ika na kumatahan da chance ko. Dadyo ko nung saan ka makaputot. Diyak pa mamati kan ka eh. Gabot ulbud ka. Makunam lang dahil dyan siguro. Tapos nagkasta kat saan ang buti nga makinaig kan ka. Tadyak to pulos masikugan. Diba? Well, Jack na panagnakan, no? Saan nga po doon nga na-disgrasya ka? Saan nga po doon nga yung pagkati doktor nga mabaog ka? Saan nga po no? Narigat kung saan mo na pasublihan si dati nga panagayat kang panagtalagkukin ka, Robert?
baliwang ka nga Armen. Sikat kayat ko ang agbalin nga asawak. Ti agbalin nga inadikitan na ko. Pinaspasyar ko manong name ni Didit iti balayda. Konso regalo, konso pasipsip, karignagan kakapsat na. Aging ka iti may sangal daw manong name inaldawak tinapan. Sabado manong. Amo kamadanon ko ni Didit, gabota, awan di klase da. Nagtugtugak ba nung name sa kwarida o tibalayda, kaya di ilukat na nakiktutak, kaya nakiktutisuna. Robert! Ay, ala! Isa po, nakabalaban ang titualya kadigdigos ko, nagabok di banyo. Simbre ka manong sa ko inrikap tiridaw. Robert, ala, awang katuwag. Awan na nanang gintatang ko. Awan na napanda. Di kakapsat ko. Ala, may mensahe. Gusto nga rin nga imayak tapnukat kaduwain ka. Sige, tugaw ka nga rin tinakpalagsukat. Kinuna naman nung naming at tinurungnan ti may sa nga siled, inalistuak mo ti si Maruno, kaya hindi na makastray, kaya inturun ko isuna, kaya hindi makastray, kaya nung inrakap kong inlakti daw. Robert ko. Ikatay ko, tituwal yan ay palabal ka nga. Di mo ikatayan. Aman, aray, hala. Nakita ko hindi makabuklan na manong nemi nagmayat naging malo nga talaga ti pamagi na barbunan ko na nagpintas ti sukog ti barukong na mismo ti muna hinarakop ko nga inawid ti bukot na kinabagis sumanong nemi nga mas dagdagi ti duha bantay kat gina inamalakon ti may sasako inagat-kagat akin inikinit ko ng kat ko Robert Robert saan ka ito kabaybayan awanin ti sa bali didit awanin sa bali bangno ka adigdigos kapot akabang bangluan naman nun name binagkat ko sinakruis ako yung paiday tagur-uray ti kama saksi simagpat ko na kung kadadan ti ulog tinagbaitan di kiti legs na manong name kat madamang akon nga mangan manen iti ulo ti lilinta nga tilapia manong name Robert gusto na manong name iti parang sip-sip ko parang kagat-kagat ka parang sip-sip ko nisarek ko pa manong name iti dilak iti ngiwat ti kuweba ngiwat ti tilapia kumagat-kagat mo ti tilapia adadamat nga yun ko ti dilak sa kupag kutsi-kutsin kat adadamat kagkagat mo manong name Robert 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 Jaka mo nakasanod kapaot ko manong name iti balagbaitan ni kiti legs ni di kalbasan na kit kapot talaga mayat batin triknak pinanawak manong name iti kuweba tinurong ko ti duwang agur-ure nga bantay inasak-asak ko di kiti bantay sumang at sumalo ka pagsinsinublatek di kiti duwa bantay alpasan nang impahatok manong name iti rupak ti bibig ko iti tenged na inamalan di kiti bibig na abag isumaten manong name nga talaga nga simbreken ti amin di batutak iti unek ti kuweba manong name kito Roberto hasta ko na manong name na pa nagpapas mi kinitidit iti nga bigat
Awan ti nakadisturbo ka na kami, tao mo ti sumampet nga kabalay na. Namin na doon nga rikos manong nami naking kinamatan kami kas kamlo bakin adan nga lamo-lamo nga king kinamat agbimbin na luwa nga magpalpalawlaw iti katrena. Ito na mga kamatak, tayo tamanin, susumanin, mayan sumanin. Sala na isart din day tama nung nami initumteng hindi kitaganak kan kuwana. Rumartan. Katagbato tapay asak ba yung rumartan. Kaslaw na niya manuin, nga tatanto ti salas, nga madanunan na kiti parents ko, nga wala pasama ka natawin, no problem. Masansan idin, manunay at dan mapasamak kada kami kaniya didit. Ore di addan iso na ti maudin nga semestre iti fourth year college. Di ba kas tawag, di ba't lang nagsukog? Paisun samot nga baukak. Ito talang dinamag manunay iti opisina mi nga niya Carmen kat Masiku. Pare, ano pare? Kung naman nun di ka sikugan ni Carmen. Ha? Abay, Masiku iso na. Deta ti latest. Di chismis nga rin ti amin. Haan? Nagpapeso. Abay, di na pa imagaking ka? Abay, pag-anak ko makanya. Katsakit boyfriend na. Awang kami, nabayag kami. Kari, ti amokit ng limad yun lang ti relasyon nyo. O rin nagsinabat kayo, kasla di kaya kamam mo. Ha? Awang kami ni. Kari, kaya sinang ko tila kasi kuking ko na. Hindi ka man mo. Aging ka manong nami nga rimuali ti damag. Nga na di nakasikog kini Carmen kat nagpuka wakas lasok. Ay, nakakaasim at nung asta ko na. E di na minsan manong nami nasid ka kisuna. Carmen? Hindi ba gam? Namasapal mo? Sikat masapal ko. Ano ba gam? Kaano pa naglib mo? Ganyan, takilal tiyan mo. May sabi ng bulan. Kaano to't kasar? Sunak kasar. Diyan boyfriend mo. Kansi ka. Mangluklo ka. Amumsamat ka. Nagpukaw nga slasok. Tinakasikukan niya. Dede ka din niya maamum ka niya. Di may isang restaurant. Saan? Kasi singko lady. Naramat ko lang. Tatno, saktang kamay. Kahit mo sawan, uwain, si kalat at danubya na nga sa bali, di siyak awan nubyo na sa bali, yung saksi ka lang. Sige ko, hindi na magtawagan, hindi na magpagpagunyanin. Di saan, no saan, kung naka. Naging ka adaman sa bali ng lalaki, tibiyag mo? Di mo kaya paaramat no sampayan alpas ti kasar. Tiloko nga lalaki. Binartek na. Ano? No binartek ka kumamat ididi. Anta kumaan. Binartek na. Hindi mo usawa na. Hindi makariingak. Lamo-lamo hakon. Kan talaga ang marik na kang napasama. Sabi nga din na kaing kasar. Napaidaman kami ni. So nga nakarbaan. Kahit ang amin ka. Among ka din, apin nga nagrelasyon na kinididit. Kaputa na paidam ka. Kinabudno na ni Didit. Nabiit kang pwede. Dada na pasama kami. So nga kideng ka no sa sinutrumpin nga aywan ko na ni Didit. So nga kasangkan nga nayayon. At kumusta kayo manitan? Yan, tantan ni Actropos. Masansan nga daw mapasama ka na kami. Naimas ani Didit. Di. Kudang naman. Kudang naman. Robert. Bastos. Panawanak. Okay. Ito na ipasagay mo kit pabunyagam tanak mo, Carmen.
Naglagibam do, may sakto lagi bang anak kaitibon niya, kumadre. Nagturpos manong nemi ni Didit kat may sa nga matandar iti pa nagturpos na siya pa'y manong nemi iti kang runang nga nagkastos iti pa nagpaala na. Tinulungak manong nemi iti pa nag-review na aging ka nakapasa ti board kat tinulungak ang nakastrek iti trabaho. Kaya managkan ka, Robert. Gapot ipatpatig ka, Didit. Awanin ti sa bali? Awanin? Ano po, Didi? Okay. Ato siguro ornunguitan. Ado na, ha? So nga nung nakasagana kan, ikasar kan. No, kahit mo, nakita tayo na pintas ka lugar, nga paging patakdaran tayo ti balayta. Kaya mo ti gumatang tilote? Apeda mo? Ata. Di mayat, apno awan ti commission mo, nalaka nga parang gatang. Oo, masapalo ka, damit labagi ka. Kwartaan nagpay. Kuwan. Dati-dati aglaklako ak tinaka. Napitnas nga lugar manon namik at nalaka. Ikso nga rot manon namit na may sa kadagit ng ikastuwak iti ornong ko. Kaya dadan nasurok ang makatawen sipo dagtab-trabaho manon nami ni Didit. Nagtipunan ti kwartami, manong, ili pa nang ipatakdermin ti balay. Ili malpasen ti balay, manon nemi, kurang na laing ti house blessings, ili nagkalay sa kamin, kinitidin. Siyempre, inawis ko di office mates, office mates ko, manon nemi. O ana, umay kayo ha, ni boss, mga anak. Apay di mo, awisan ni Carmen. Umay kayo ko nak, di kayo sa wanda kayamin. Awan ti person na nga panangayos mo kayong kuwana. Di mo kayo magkumandra kayo? Di mo tagun-unit nagpabunyag. Nakit ka tayo dyan aknan. Manong name ni Carmen nga mismo ti sumungpan. Ano ko magpabunyag ka? Sino ko pabunyag ka? Katalo lang ang bulan di anak ko sa natay. Ay, sorry ha. Diyak kang muna ta Carmen. Ito yung mga tawang bibiyang mukha niya. Okay, awan ti sabari ka papabasulin tayo, nasa nga ti bagitibad lang, sa may sakit, siguro kat saan nga na ikaring kagasat kayo. Sige, umay ka ito amin, ito nung kalay sa amin kinitirit. Okay, Robert, and congratulations. Naragsak dede nga ang daw manong naming income panagkalay sa akin ni Didi. Impilang ko dahil ang isot kararagsakan nga ang daw ano paset ti panagbiag ko. Namampay saan manong naming nga damdamo ti income panagkanaig ka di ngumunan nga rabi imi kalpasan ti kalay sa. Nga ti mismo manong naming kapat patagdermi nga balay ison iti naghanimunan mi. Yung kaslat at daman ng naming nagmaris rusas tirabi at daman ng naming nga naging masading ka na sila musika wano sa miweng dagiti aring enggan asog manong naming ni Didit amang imagbagay tira Robert dati parang ibagakmat manong naming nga di dito ko napalikpikan manong nemi nga sa anak pwede lang nga baog takalpasan ti duwa nga bulan ibadamagan ti asawak na nagpitpitik iti saklot. Nadan kami kan pinaraburan na kami ni Apo Diyos manong nemi iti talong anak. Wen kad kabutasan nga napasamak iti panagkumandre mi iti ni Carmen tanatay gayam anak na iso ti maysa kadagiti kumandrek iti pabunyagan mi tinaunang anak ko nga ni Junior. Aging kakarig ito'y manong nemi. Balasang pa lang ni Carmen. Sa bagay nalapsat pa ilaeng. Uy-uyo nga dakarod di kiti ka opisina ak manong nemi nga dya ape nga di nga ape ka nung dyak sublian ni Carmen. Bamon, napaidam. Gabot kinapaidam na kanyak, na dyan. Nakamit lang kinididit. Gabot ni Didit saan nga napaidam.
Tagunadan partner. Oran niya ti mapaspasamak no talagang isot na kari. Kaya oran niya mataramidam no saan isot na kari. Awan ti mapasamak. Awan digit itimdimtengan yaman na problema wala sa amin nga nagkinaawa doon pagkinaawatan kinito didit manong nemi. Mapindasan nagpadpada kami, nagtrabaho, kaya nag-urnong kami para itiya. Usaran mi, nga magtitiraran niya kamasakbayan, nagtitaluan na kami. Siyempre, ada katulong mi manong. Tayo tagtagibalay, kan kastamatan makaamo, nga mangitulod, mang sundo karagitan na kami, manipod itiya pagadalan. Dito nga rod, manong nemi, tipagkabuklan, tipagkasalitaak, kaya thank you very much kan ka, iting ka panangurnos kan panangisurat, kalpasan ngayon nakinsalaysay kan ka, insan ti detalyan iti messenger. At sabi ko mata na kaibati ak man iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kada kadipadak ng ibingag kan nagbuya. Tayo ko na daw anong name narigat tek paidam. No kayam lagi di itad mo. Ngayon mapindamot ka di pagpindasan na no saan nga iso at talaga tinekari. Tay again di isumat ko na daw yung nakaala. Iti pakasalitaan ako na. Tayo nga natagyaman nga pagaya mo, Robert. Thank you mat kang ka, Robert. Iting ka parang ibura iti pakasalitaan.